kahit bata ka pa, nandyan na yung roots mo ng roots mo ng culture mo kasi kapag wala ka ng culture, wala ka ng identity. Kaya nag-pursue ako na secure ko lang yung culture at tradisyon na binili ng mga apo ko eh. Pamagitan ng play ng kuglong, maturo ng mga bata. Yan yung isa yung way na makapunta ako ng iba't ibang lugar na mai-share ko sa kanila. Kahit papano, kahit bata ka pa, yung culture hindi lang para sa matanda yan eh. Diyan tayo galing eh. Gusto lang namin iparating sa pamamagitan ng aming musika na makatulong yung aming musika para makapagmulat doon sa mga nangyayari sa ating paligid at sana makatulong din yung aming musika para doon sa panawagan natin para sa kapayapaan. Lahat ng traditional music, meron yung influence one way or the other. And I think, speaking also not just for Filipino music, but that's how these traditional musics came about. So it's hard to be purist at this point in time. Marami tayong instrumento. Sa Luzon, iba-ibang bamboo instruments sa Cordillera region, tulad ng yung bungkaka. Like this one is a Kalinga, may I stand? Kalinga instrument. This is a bamboo buzzer. Yeah. So, and then they also have mga flat gongs. May I get it? Ang tawag dito ay this is your Kalinga gangsa. Okay? Malakas siya. So normally, itong mga instrumentong na to, they are ensemble instruments. Hindi siya pang isahang tao lamang. I think the beauty about these kinds of instruments is they really embody the community life of the Cordillera people. This has to be played as a community, as a group, to be able to be performed beautifully. And they are usually performed as part also of their community celebration, part of their daily life pretty much. Kung merong mahalagang seremonya, to welcome an important visitor. So, mahalaga yung musika sa kanila, sa pang-araw-araw na buhay nila. And that's the beauty of traditional music. Hindi siya yung parang basta-basta tulad ng ibang musika na kailangan nasa entablado, papalakpak. Hindi siya ganun eh. Indigenous or traditional music is about the music of the everyday. Something that is embedded deeply sa pang-araw-araw na buhay. So, meron din silang yung mga solo instrument, like yung nose flute, yung tungali, gawa rin sa bamboo, na ginagamit siya madalas panligaw. And then, they also have like, ito, yung ating Joe's harp. This is also made of bamboo. Ito, sa Kalinga, ang tawag dito ay kulibaw. Okay. Ginagamit din siya ng, I think, panligaw din. Now, kadalasan, we have one word for this, kubing. Yun yung pinaka mas popular na pangalan. But actually, depende rin sa tribo, iba rin ng tawag. So, sa mga Kalinga, kulibaw. And then this is your kubing sa Mindanao. Ang magaling dito sina Datu Waway, you should really, I mean, he does like these crazy things on the Joe's harp. Very, again, interesting yung sound. Gawa rin sa bamboo. Sa Visayas, mostly for percussion, there would be iba-iba klaseng tambol, lalo na sa mga Panay Bukidnon. They have a very complex drum culture there. Mayaman din ang kanilang traditional music, katutubong music. Kung sa Kalinga, kung sa Cordillera, maraming iba-ibang klaseng bamboo instruments. Sa Mindanao naman, ito sa na-excite din ako. We have a very rich, diverse gong culture there. Meron sila iba-ibang klaseng gongs. And we take this for granted, but I think this is one of the things that we should really pay attention to and give a certain value. Kasi nga, ang
yaman natin sa musika. This is something that is unique to us and to Southeast Asian regions. Yung gong music natin, yung ating gong culture, that we have different kinds of gongs, iba-ibang shape, iba-ibang size. And then again, depende rin sa tribo, sa mga manobo, they also have yung ahong, yung mga naka-mount din sa net. And then, they also have some drums, like ito yung dabakan, ito yung nag-aakompanya sa Kolintang, sa Maguindanaon. Yeah, so interesting din yung shape. This is actually a Maranao style of dabakan. So even yung ganitong type of dabakan, may iba-iba ring klase, depende sa kultura. We have different kinds of boat lutes. Sa mga Maguindanao, meron sila yung kutyapi. And then you also have the hegalong, meron din yung faglong, iba-iba yan. Meron din kuglong, kutyapi. Meron din saluray. Sa Kalinga, ang tawag doon would be the kulitong. It's like your zither, no? Other flutes. Sa Kalinga, they have yung paldong, yung patayo naman, Lip Valley flute. Nakakatuwa pag may mabalitaan na mga younger musicians who are advocating for this. At sa akin, ipagpatuloy nila, please, to try to keep it alive. Don't be afraid to embrace modernity kasi nga, culture, music will always evolve as long as it is alive. So, mas mabuti na yung ganito kesa yung tumigil na lang siya at mawala. Atong laagong ang kultura tradisyon, atong laagong ang tribus Bukidnon, atong laagong ang kultura tradisyon, atong laagong ang tribus Bukidnon. Ikinabuhi ang batasan kay maukini ang kabilin sa tigulang, atong laagong ang talaandi, atong laagong ang higaon, atong laagong ang umayam, atong laagong ang kuglong galing sa mga matatanda o si Apo taga Bicol. Way back 2020 naghanap ako sa community ng kuglong. Ito yung binigay ni Magbabaya. Wala itong damalan o fret. I-explore ko na lang paano ako matuto ng kuglong. Tapos ito yung modern na to na kolong, yung tuning pigs. Nilagyan ko na lang yun ng pick up. At saka nakasulat dito, 7 tribes, Talaandig, Higaunon, Manubo, Umayamnon, Matigsalog, Tiguhanon, and Bukidnon. Yun yung tribo dito sa Bukidnon na pinapasyalan ko. Tapos ito, ginawa ko ng pangutob, like ganito. Kasi connected siya Flow ito ng music o flow ng tubig. Ito nga pala yung buhok ng kabayo. Ay ito yung simbolo pang madali kang makilala na oy, dun yan sa San Fernando. Kapag nag-study ka ng kuglong or explorer ka ng tribo. Makilala mo talaga, oy, Tiguhanon yan kasi yung marami yung buhok at saka ang forma ng kuglong is kabayo. Pangarap ko talaga dito sa kuglong, may turo ko sa mga kabataan. Paglaki nila, andito pa rin yung identity ng kuglong. Tsaka ma-play ko sa karamihan na nag-exist pa rin yung tribe ng Tiguhanon.
kahit bata ka pa, nandyan na yung roots mo ng roots mo ng culture mo kasi kapag wala ka ng culture, wala ka ng identity. Kaya nag-pursue ako na bahala na yung iba, basta ako dito, secure ko lang yung yung culture at tradisyon na binili ng mga apo ko eh. Pamagitan ng play ng kuglong, maturo ng mga bata. Yan yung isa yung way na makapunta ako ng iba't ibang lugar na mai-share ko sa kanila. Kahit papano, kahit bata ka pa, yung culture hindi lang para sa matanda yan eh. Diyan tayo galing eh. For me, one of the top Philippine world music bands here, ang pangalan ay Talahib People's Music. I'm a fan of their music. Maganda yung kanilang pag-incorporate ng traditional music sa modern context. There's just something about their music that is so organic, it fits naturally, it just blends. Ako si Jaime Hernandez, artist manager ng Talahib People's Music. Nire-represent ni Talahib People's Music ang musikang Pilipino dito sa ating bayan, maging sa abroad. Sinusubukan natin na ipakilala yung ating mga indigenous instruments kasabay ng mga komposisyon ng grupo ng mga awitin na musikang Pilipino. Pakilala natin ang Talahib People's Music. Unang-una na yung pinakabata, si Bonjo. Si Bonjo rin ay bokalista at gitarista, acoustic guitar. So isa ako sa founding member ng grupong Talahib. Hanggang sa nag-record kami, nag-release kami ng album 2011, doon pumasok naman yung Talahib People's Music. So para sa tao? Hindi lang sa tao, sa kalikasan, sa bayan. Si Chin naman ang aming isa sa mga bokalista. Maganda po sa pakiramdam na nahanap ko po yung purpose ko sa buhay. And yun po is to spread awareness po sa mga kabataan na kagaya ko na hindi po alam minsan. Yung mga nakakaibigan ko po is wala po silang knowledge about sa mga nangyayari sa bansa. Dahil po doon, gusto ko po i-translate yung knowledge na yun and yung awareness po na yun through music po. Tapos naman, si Bugs. Si Bugs ang ating isa sa mga bokalista rin. Magsabay-sabay silang kumakanta ni Bonjo at saka ni Chin. Gamit niya naman ay ang kulintang. Gumagamit din siya ng kubing, mga katutubong instrumento na inaaral namin, no? Sa amin sa Talahib People's Music, mas nagiging challenge sa amin. Paano namin siya mapaunlad as individuals? Paano kami nag-grow as musicians? Paano kami nag-expand nung ano na yung alam namin ngayon? Kasi lifelong learners naman kami. Hindi siya nagsa-stop kung ano yung alam na namin ngayon. So, kung tingin namin makakatulong siya sa banda, and lalo na yung isa sa aming mga ginagawa for advocacy ay yung representation talaga. So, makikita nyo sa banda namin, meron kaming mga instrumento from Luzon. So, we have also from Mindanao. So, this is one example. Sunod naman, si Bern. Si Bern naman ang ating kuglong, hegalong player at lead guitar. Gumagamit din siya ng bamboo flute. Naghanap rin ako ng ano ba yung pwede pang i-introduce sa audience. And madagdag ko lang rin, yung ilang taon naming paglalakbay kasama tong instrumento na to, marami rin ako natutunan kasi katutubong instrumento siya, hindi siya talaga umunlad eh. Traditionally, hindi ganito pa yung itsura ng mga hegalong ko or kuglong. Ini-innovate ko talaga siya. And hindi siya, struggle siya actually. May pressure na kasi traditional siya, di ba? Medyo maka-criticize ba ako pag in-innovate ko siya, nilagyan ko siya ng pickups, ginawa kong fix ang frets. Sa mga katutubo talaga, hindi naka-fix ang frets. Naka-beeswax siya na may kawayan, then minumove siya. So, para maging mabago yung tono or moda. Pati yung tuning pegs, nakapang ano na siya, pang guitar na. For stability rin. Kasi dati, conservative pa ako. Hindi siya nagiging effective lalo na sa pagtugtog kasi
nawawala sa tono, natatanggal yung frets. So, kailangan talaga siya in-innovate. So, kailangan ko talagang yakapin yung modernity. So, sa tingin ko, yun yung impact and yung naturo sa akin is to embrace change. Si LJ naman ang ating bass player ng Talahib People's Music. Yung tanong na kung ano yung effect ng music ng Talay People's Music, sa akin nakaka-uplift siya ng spirit or ng diwa. Bilang ako na ang advokasya ay nagsimula para sa environment and then lumawak papunta sa human rights, indigenous people's rights. Ganyan. So, masaya na malaman at marinig na merong musika na tumatalakay sa mga issue na yon. Pero at the same time, maganda rin talagang pakinggan na nakaka-induct siya, nakakapagpasaya ng damdamin. So, sa akin yun, very uplifting and inspiring yung music ng Talay People's Music. Speaking as someone na naging fan nila for more than a decade. Si Joe ang drummer ng Talahib People's Music. Yung mga influences din namin individually, nilalagay din namin dun sa song. So, para lahat may unbag talaga. So, paggawa naman ng rhythm ng drums or ng isang kanta is, minsan nakikinig kami ng ibang music or genre para magkaroon kami ng ideas like, kunyari, African music. So, yung rhythm na parang ganyan yung gusto namin gawin. So, makikinig kami ng mga more on African music, parang ganyan. So, meron kaming basis din. And from that, by heart, syempre. Syempre, lahat naman, through arts and music naman, by passions yun. And nagdedepende sa ano yung gustong groove ng kanta. Kung ano ba siya, kung medyo lively ba siya, or medyo kailangan poste lang ba yung kanta, stagnant lang ba yung groove niya para mas mapalitaw yung lyrics. Yan, depende talaga din so kung ano yung hinihingi ng kanta. Si Max ay gumagamit siya ng iba't ibang katutubong instrumento tulad nito ng gangsa at iba pa. No, hindi marami tayong mga katutubong instrumento. Ang gamit kong instrument ay mga kawayan kadalasan. Meron akong shaker. Yung shaker na ginagamit ko, ang laman nito ay minsan buhangin, bigas. Ito naman yung kawayan na ginagamit ko. Tapos yun lang. Paano patulogin niya? Meron akong paborito kong ginagamit, yung shaker namin, itlog. Kasi pinagkasama ko siya. Yan. Ang shaker para sa akin ay parang isang agos ng tubig at ng dagat. Pag nagagawa ko siya like sa mga kanta, na napapapikit ako sa sa emotion. Gumagamit si Jones ng mga katutubong instrumento tulad ng gangsa. So si Talahib, meron siyang isang set ng gangsa na from North. Ang feeling ko sa pag-represent nito na instrument, parang responsibilidad na hindi mo siya basta-basta pwedeng gamitin lang ng kung ano yung gusto mo. Kailangan may respeto ka dun sa instrumento. Kasi napakahalaga siya, kumbaga, para sa community ng mga katutubo. Ayan, ang pamagat nung aming aawitin ngayong gabi ay magkaisa para sa kapayapaan. Magkaisa para sa kapayapaan, gusto lang namin iparating sa pamamagitan ng aming musika na sa pamamagitan ng aming awit ay sana makarating ito kung saan man ito umabot. Ang target namin ay mapalawig pa talaga ito. Makatulong yung aming musika para makapagmulat doon sa mga nangyayari sa ating paligid. At sana makatulong din yung aming musika para doon sa panawagan natin para sa kapatid. Yeah.
think the fact that it continues to evolve, that, that this type of music is part of our modern culture, the fact na ganyan pa rin siya, that means the culture is still alive, the music is still alive, the tradition is still alive. At maganda yon kasi nga, these are archetypes that help inform us kung ano ba talaga tayo, sino ba talaga tayo as a Filipino people by exploring these types of music cultures.